May mga problema na hindi na re dahil walang nag initiate sa pag nito. Yung iba hindi masyadong apektado nito dahil minsan konti pa lang ang problema at wala pang masyadong komplikasyon. Pero asahan mo na kapag ka nagtuloy-tuloy yan, eh mararamdaman din nila na it's complicated talaga. Isa sa mga problema na kailangang harapin at solusyonan ay yung problema sa mga relasyon maraming unresolved conflict sa ganitong problema kasi madalas, e eh, walang nag initiate na solusyonan. Pero bakit nga ba? Ito ang ilan. Misan, hinihintay pa yung galit o maling emosyon na mawala bago makipag-usap. Bagamat may mga pagkakataon na tama naman ito, pero hindi lagi. Meron kasing kailangan mo muna palamigin bago ka usapin, pero meron din yung hindi nawawala ang masamang damdamin dahil hindi kayo nag-uusap. Yun bang wala naman pala dapat ikagalit o kaya mali ang napagbunto na ng galit pero tuloy pa rin ang galit dahil wala naman nagbibigay linaw. Meron ding galit na ang solusyon ay pag-uusap kasi minsan pag di kayo nag-usap, along namumuo ang maling damdamin. Lalo na pag nadadagdagan pa ng mga sulsol at maling impormasyon ng mga taong nakikisaw-saw. May mga unresolved conflicts din kasi yung iba tinitiis yung problema kaysa solusyonan hindi healthy yan at hindi rin tama yan. Madalas indikasyon niya na toxic ang isang relasyon kaya walang kalaya ang pag-usapan, ang dapat pag-usapan kaya hindi nasusolusyonan. Isa pa yung naghihintayan kung sino unang hahakbang. Dapat daw yung nagkamali ang unang humakbang para makipag-ayos. E eh, paano na kung hindi siya kikilos? Ang sabi ng Bible ganito, Kung magkasala sa iyo iyong kapatid, puntahan mo siya at kausapin ang sarilinan pagsabihan mo siya tungkol sa ginawa niya. Kung makikinig siya sa iyo, magkakaayos kayong muli at mapapanumbalik mo siya sa Diyos. Sa verse na ito ay tinuturo na kahit hindi ikaw ang sanhi ng problema, e eh ikaw ang dapat maging solusyon sa problema. Kahit hindi ikaw ang nagsimula ng gulo, e eh ikaw ang dapat na manguna sa reconciliation. Kadalasan kasi magsisisihan muna bago hanapan ng solusyon. Sa ibang bagay, pwede yan. Pero pagdating sa relasyon, kailangang maging solution-oriented at maging reconciliation-oriented. Responsibilidad natin na maging parte ng solusyon at hindi ng komplikasyon dahil yan ang tama at yan ang ating responsibilidad. Mas gaganda ang samahan pag ganyan ang kaisipan at pamamaraan, di ba? Isa buhay mo yan at mararanasan mo ang pagpapalang taglay ng ganyang pamumuhay. Sa pa.